Let us know, let us know, let us know. Tag-snow na ulit. Dito tayo sa labas ngayon, sa aming balkonahe. At kung makikita nyo, ang puti-puti na ng surroundings. Ayan. And ating zoom. Ayan o. Ayan. Ayun yung mga pine trees. Ayan. Ayan o. Diba? Wow, ang puti. Pasyal muna kami ni Mister. Wow. Okay. Ganda. Malamig. It's fine. 1 degree above 0 Celsius. Christmas. Ayan. Finally. Pasyal muna kami ni Mister kasi nakakapagpunta sa hotel. Everything. Ayan o, yung maliliit na Christmas tree. The Christmas tree have a jacket on. A white jacket. Pangahagi na lang. Ayan. Dito yung gusto ko pagkatapos. Wanna walk up there or Yeah. just keep it? There also. Oh, yan. Just very slowly. Ayan o, ang gaganda, diba? Wow. Every year talaga na-amaze ako. It's so funny. Uy, uy. Come on, you can do it. Carefully, there's snow on the road there. Ay, langsam. Ayan o, ang ganda. Oh, wow. Even that car is white. Yeah. You're right. Hindi ko mag-wear siya ng mask. Kasi may mga tao din na nag-move eh. Ayan o guys. Woo! Han, we can make also our... How do you say that? Yeah. Oh, ayan o. You don't like it? You don't want? I want. Oh. May. Later. Wait for my revenge. Later. Oh my god, it's cold. Here it's cold, guys. Tingnan naman ang ganda, oh. Look at that. Oh, look at those trees. Ang ganda. Dito kami naglakad dati ni Kon. And papakita ko lang. Wait lang. Nung wala pang snow, dito kami naglakad ni Mister. And ngayon, eto na. Ayan na. Wow. Talaga. Miss. You miss it, babe. Wacht maar, ha? Wacht maar. Kom eraan. Wacht maar. Stop ermee. Stop ermee. How can I do my vlog? Oh. Honey, it's not nice anymore. Later. Yeah, we're walking the snow. Yeah, right. Right, we're walking. Nito na, honey, my bag is open. Don't. Please. Sa side ko. Nakaano kami. Kasi may mga nakakasalubong tayong tao. And minimake sure natin na hindi tayo magkaka-virus.
It's nice, ha? So, tuloy ko ng gloves. Yan. Ay. Dun. Okay. Ano, wala silang mga mask. Pero kami ni Eko. Suggest ako na mag-mask kami. Para sa safety din namin. Makakanta pa siya. You like it, Han? Yeah? May I? Oh. Ang puti. Ayan. Oh. Ang ganda. Super ganda. Eto. So, ulit tayo ng gloves. Sorry. Yan. Dito kami nagpapakamilis. Hindi pa kami nagtanghalian. Pero si Mr. lakad lang ng lakad, hindi siya nag-stop. Ako nag-stop palagi. Kasi gusto kong makita nyo. Malapit lang to sa amin, mga 15 minutes. By car. Eh ngayon, maganda pa may snow. Next week. Ha? War. Behind me. Ayan, ito yung gusto kong mga puno. Oh. Wow. Hello, Han. Say hi to my vlog. Hello. Are you cold? I'm not cold. It's not. I'm not cold. Oh, maganda. Magpa-picture muna tayo. Han, can you, make photo? Please. Here, with me. Tinanggal ko na guys yung yung mask natin. So, ang ganda. Wait lang. Yan. Atras tayo. Paatras ang lakad natin. Yan. Si Mr. andun na sa... Oh, dito. Oh. Wait lang, Han. Makikita nyo guys, oh. Wow. Oops, dito tayo. Ayan. Ang ganda. Ang ganda niyang pagmasdan. Sorry, Mr. Si Mrs. Parang bata lang. Are we going home? No. Just walk a little bit more. Nag-i-enjoy pa ako. Oops. Ay! That's cloud. Wait. That's really dangerous. Have you seen, guys? Kita nyo yun? Oh my God. Honey, you should help me. Please.
Yes. Thank you. You're just standing there and watching me. Yeah, I finally fall. want to see you fall. Yeah. Annalisa has fallen. This has fallen. New movie. Okay. Go look. Oh, ayan na. Ayan na. Wow! Wow, Han! It's nice. Oops. Tap na natin ang camera. And hindi pa rin ako makalakad ng ayos. Okay. Gagawa kami ni Mr. ng snowman. Small one, but it's like the Filipinos. Ang liit naman, Han. Make ano? It's enough. You don't put anything on it. Like Han, just make it nicely because it's we are in. Like grunge. Oh. So, ipapakita ko kung ano yung ginawa namin, guys. Wait lang. No? Ganun. Yan, Nick. Hello everybody! Welcome to my channel. This is Lisa. Ngayon, araw na to guys, napag-isipan ko na mag-start ako mag-exercise dahil ng sa pandemic na to, wala kaming mga trabaho and nasa bahay lang, kain, tulog. So, eto, monay na tayo. Kung makikita nyo naman. So, ngayon napag-isipan ko na why not na mag-start ulit ako na mag-exercise. Hindi ganun naman siya ka-heavy and hindi rin naman ganun katagal. So, ang aking, na-try ko na to dati eh. So, nag-lose naman ako ng weight. And, ang aking sinusundan, tinitignan ko din lang siya sa YouTube. Ito siya, si Chloe Ting. Siya yun. Ito, ayun ko kung nakikita nyo. Siya. Yan. Yan yung aking siya. Yan. So, ang gusto ko lang ma-achieve talaga yung mabawasan yung ko, chan. Kasi ang laki na ng belbel ko. Tsaka yung sa bandang baba, sa puson. So, ganun. And kahit paano, makalus din ako ng konti nga. Kasi malapit na ang Pasko and may binili ako na na dress para sa Christmas. And I think hindi ko masusuot yun kung ganito ang ang katawan ko ngayon na bulofchus. Bulofchus? Sabi ganun. Hindi, ganitong monay tayo. So, kailangan natin na mag-less ng konti. So, try natin guys. So, samahan nyo ako sa aking pag-exercise. So, keep on watching guys. Bago tayo mag-exercise, gusto kong malaman kung ano na ba ang timbang ko ngayon. So, wait lang ha. Andun si Mister. Ayun. So, tingnan natin kung anong timbang ko. I-set up natin ang ayos. So, with shoes and everything. Tingnan natin. Wala, ano yan? 54.
up. And, iset ko na. Susundan ko to. Si Chloe Ting. For 10 minutes lang to na exercise. Ang nakalagay dito, get abs in 2 weeks. So, tingnan natin. Kung hindi man, at least kahit mabawasan man lang, guys. Hinahingal ako. Ayan, okay. Let's start. Eat more pandesal. Guys, tapos na tayo ng 10 minutes exercise. At as you can see naman, guys, patayin ko na muna to. Sa unang araw, my God, sobrang mahihirapan talaga. Hinihingal ako. My God, it's been a long time ago na ginawa ko to. Exercise na to ulit. And it's tiring, but it feels good, great, whatever. Yun ang naiinitan na ako. Pero hindi ako masyadong pinagpawisan. Gano'n naman talaga ako. Hindi ako talaga sobrang pawisin. Pero at least, yan na. So, napakita ko sa inyo yung unang araw ko ng pag-exercise sa aking abs. So, tingnan na lang natin. So, follow nyo na lang po ako sa aking YouTube channel. Thank you very much and stay safe and stay healthy. God bless you all.